taas ng brightness. Sana kasing taas nun ang hinaharap ng ating channel ngayon 2020. Happy New Year everyone! So ngayon, daanan na natin ng mga bagong taon, mga pinaputok nyo sa mukha ng inyong mga kaibigan at mga minamahal sa buhay. Dahil isa tayong isang pamilyang channel, gusto kong malaman ng inyong mga naging bagong taon. So simulan na natin. From Simon. Happy New Year everyone! Nakatulong ka pa sa dingback siya, di ba? Para mapuksa. Tangina nyo. Namura pa kami! Ano ba, yan ang tunay na pamilya, minumura ka, di ba? Maraming salamat, sunod! Napakagaling ng kuya ko, mukha akong nagpasabog ng bahay. Sobrang ingay ng mga nagbibidyo ko eh. Ayaw tumigil, ayaw magpatulog. Maraming salamat, sunod! From James. Happy New Year! Woo! Woo! Dedas ba yan? Hindi ata dedas yan eh. Ang lakas talaga ng Desert Eagle. Isa akong B46 na manlalaro ko. Alam nyo yun. Tapos tamang pindot lang ng period tsaka ng kama hanggang may pera pa para sa bala. Boom! Sunod! From JR. Hindi ko to mami-miss. Mga nakakatawang memes, tama na. Yan mga gusto ko eh. Sunod! From RJ's Gaming, 3D glasses. Hey! Oh! Oh! Hey! Happy New Year, everyone! Yan ang pinakagusto ko, Yawa glasses. Yes. Tumalon ba kayo nung New Year? Ano ba mga kasabihan doon? Huwag daw magsuot ng itim? Di ako naniniwala doon. Ako nagdidikta ng sarili kong swerte. Okay, wala akong pake. Ako lang ba yung pagdating ng alas 12? Pagod na pagod na. Ang tanda ko na! Utang na ka! From Chapman Jepoy. Oh. Buti na lang naka-zoom in, okay? Happy New Year, everyone! Pampamilya po kami ngayon 2020. Tigilan nyo ako. Iba ang puputok dyan. Sabi ko sa inyo, sa loob kayo eh. Ito mo si Tito Manny, alam niya. Yung isang Tito Manny nagpuputok sa labas, yung isang Tito Manny nagpuputok sa loob. Kaya siguro pagod na pagod ako, di ba? Puro tayo paputok. Ayoko lang maalala ang mga alaala na 2019. Maraming salamat. Nasa 2020 na tayo. From John. Yeah, Happy New Year everyone. Bawal ang Piccolo. Pati dito si Nick Makino. Kasi boom! Ito ko yung ginawa mo doon. Witty ka. Ba't nandiyan si Tito Claro? Okay. Bakit in-spell out niya ang initials ng Happy New Year gamit si Tito Bongo? Ito ba yung goodbye ba din? Grabe na ba kayo sa mga K-pop? Baka matraggert ang mga K-popers tulad ko. Nasa-trigger ako! I am. Sunod! From Michael Allen. Leap year ngayon 2020 yung mga nagpo-post. 366. Ano? Pahiya kayo! Pa-chapter pa kayo ng chapter 1. Di na kayo umaabot ng chapter 364. Wala akong nakikita nagpo-post nun. 364 out of 365. Puro 1 lang. Hanggang 1, hanggang 7. Masipag niya hanggang 30. Siguro kailangan nilang direction sa buhay. Paminsan-minsan baka nakakatulong sa kanila to. Pero sa mga magpo-post yan, hanggang 366 na kayo dahil may leap year. New year, new chapter! Yes! Gusto ko rin ang pangarap sa buhay. Sunod, from Toby Pimping. Aray ko. Happy New Year! 16 daw ang in-edit niya. Dagdagan pa natin! Dagdagan na ng dagdagan! Gawin nyo hanggang 20,020! Okay, ako na. Sakit na ng tenga ko ulit. Sunod! Hindi marami sa Edgy. Edgy kasi. Yes. Marami mga palaka ang hindi na umabot ng 2020. Rest in peace. Mga napagtitripan na pala ka.
Kaya rin namatay si Jiraiya. Oops, spoiler. Sunod. From Nelson. Di ko lang kung mas malala yun o hindi kasi at least yung isa buhay na. At least ito matagal lang patay, di ba? Piccolo. Bawal na rin ang Piccolo, di ba? You're like the son I never had. I'm proud of you. Yun na nga. Bawal lang Piccolo. Ito from Paulo. Atomic Bomb. 9-9. Bawal lang Atomic Bomb. Pero at least masaya ang mga Hapon, di ba? Sa mga di alam history, pulutin yung utak ko sa 2019 dali nyo dito sa taon na to. From JR Tobis. Mag-papap! Ano to? Gago, matupot ko na. Ano yan? Alak na lagi ba eh? Ano yan? Happy New Year! New Year! Tipaklong ba yan? Diba pag gusto may paraan? Oo, mag-supper nga ito. Paano yan? Ano yung pampang... Una ko inisip, saan niya nakuha yung ganong karaming tipaklong? Pampakain ba niya to sa gagamba niya? Hey! Happy New Year everyone! Oo nga, mga tipaklong nga. Di ba? Hindi ko lang kung ano yun. Pero mukha insekto eh, di ba? Halaman ba to? Na pumuputok? Gago, matupot ko na. Hindi ko talaga alam. Naki-comment nga kung ano to. Maraming salamat. From Asian guy. Papa Diggs, pwede po ba ako magpaputok? Sige. Bye-bye. Ayoko na marinig. The family that torotots together stays together. Sunod, from Timothy. Yeah, bigyan din ako eh. Nung naalala ko, shit, 2020 na, wala pa rin ako nakatupag sa buhay ko. Ito lang naalala ko, sunod. Ako lang ba ang pagod na nung dumating yung 12 o'clock? From Mang Pandesal version 4. Hindi yung rotation, revolution yan. Ano ba? Rotation, isang araw lang yon. Revolution yung scientific na tawag do. Pero okay lang, it's the kantot that counts. Sunod, from Adrian. Ano nangyari? Ay, mga nag-iingay sa bagong taon. Ang dami nila. Oh! Aray ko po, lagot! Bilis! Tapos kayo ngayon. Takbo! Takbo! Hindi pa tapos hulugan yung motor ko. Wala na agad. Kaya may kasama ni mga palaka na hindi umabot ng 2020. Sabi sa comment section, sa Batangas daw to, Lian Batangas. Tapos hindi daw dahil sa maingay, pero dahil daw nakaharang daw sa daan at malapit daw sa isang simbahan. Magaling! Okay lang yan, sa dami naman ako sa mga ninong nyo, bumili na kayo ng bagong motor. Balik sa katotohanan. Maraming salamat, Anjo Cars. Alam nyo yan. Okay, handa na ba kayo sa taon na to? Yeah! Woo! From Yuan, imagine losing you. Hey! Sabi ko sa inyo eh. Doon tayo sa sinabi ng Department of Health, diba? Yung mga natututunan natin sa kanila. Paano ka magpapasaya ng jowa ngayong taon? Kaya huwag ka na magpaputok sa ganun, sa ibang paraan na lang, diba? Mga lagi namin tinuturo sa inyo. Diba? Magpaputok ka sa pampamilyang paraan. Hindi lang pampamilya, pang-sport! Sunod! The 4 women that built Filipino culture of 2019. Yep! Yung isa dyan, iba ang yung isa dyan, pwede ka talagang paputokan. Tama na. Happy New Year everyone! Sunod! From Mark Abad. Nobody, anak na ginawa. Yep, marami nga pala mga handaan, pinamigayan. Nakapuslit ba kayo ng prutas sa magulang nyo? Kasi iwas sa mga putukan.
Mababawasan ka na anak ngayong taon. Sunod. 4 types of Manny Pacquiao in New Year's Eve. Hanggang ngayon, dumidighay pa rin ako sa mga kinain ko. Halo-halo. Hindi ko maintindihan mga Graham, bihon, lumpia, at kung ano-ano pa. From Kuya Stan. Imagine getting creative for sale. Yeah, minsan gusto ko naman ng panlang bata. Ingay nyo. Ako na. Well, at least marami mga palaka ang manabuhay ngayong taon. Maraming salamat. From Keenan. Ito. Oh my God! Ano nangyari? Nagpalit sila. Ano punta dito? Kasabi lang, patay na to eh. Tama na kay Jack Stauber. Kasing ka kaya kagabi. Kasi nayatin pa kita sa tahan yung galit pa namin sa akin. Never mind. Pala sila. Okay, tama na. Budget, Daniel Padilla. Ibang putok yan. Sunod na po, Papa Bill Channel. Yeah, lalo na sa mga reunion ngayon, di ba? Dahil mga toxic na mga kapamilya. I-unfriend nyo na sa kanila o i-hide nyo na sila sa newsfeed nyo. Hindi nyo kailangan ipagpilitan na sarili sa kanila. Yung mga magko-comment sa post mo na walang connect doon sa share mo na memes, magko-comment, ay, kamusta na kayo dyan? Ang dami ko kilala mga ganong tito at tita. Sunod! Okay, ayoko na, tama na. Okay, so tatapos sa ating mga bagong taon ngayon. Sana nagustuhan nyo. Pasensya na, medyo pagod pa ako, puyat pa ako kagabi. Siyempre, diba, nag-medya noche pa at kung ano-ano. Importante dito, kasama nyo ako ngayon at babalik tayo next week. Kung gusto nyo pa ng ating merch, i-follow nyo na yung Shopee natin. Kasi magre-restock tayo ngayong buwan. Kung like, share sa mga nagpaputok yung friends sa loob. Dahil malaki gastos nila pagkatapos ng siyam na buwan. At Paulo, Bye.